Lakas ng ulan ngayon. Punta po kami ngayon ng isla kay Tata Eduardo. Ang globe lang talaga may na dito, ano, globe. Tara na. Sa kabila. Duman tayo. Wala? Oo. Ayan, sasakay na po kami ng ng barko. Barkong maliit. Nako. Ayun o. Ito po yung sasakyan namin, mga kalingap. Ito po yung dadalhin namin kay Tata Eduardo. Ayan, salamat sa nag-sponsor si Sis Janet Orero Salazar Orero. Salamat. Ayan, meron na tayong 8 million viewers. Salamat po, salamat. Mega love shout out. Noemi Togadi. Yan. Estrella Mana. Shout out po. Kasama ko yung si Kabayaw. Hilinga daw. Ayan. Maulan po, maulan. May naman ang alon ngayon, ano. Ito pa yung mga kasama namin, no? Si Canogs. Saka si Ate. Ano pangalan mo, Ate? Jollibee po. Jollibee. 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 Jollibee anak ko na. Ayan. Ito po yung dadaan namin papuntang isla. Mga kalingap. Ayan. Ito po yung dadala namin kay Tata Eduardo para may pabigas na naman tayo. Salamat sa nag-sponsor, si Sis Janet Salazar Orero. Patutol tayo sa lapitos. Patutol sa lapitos. Ha? Patutol tayo sa lapitos. Ano? Sa lapitos patutol. Sige. Ito yung malaking barko. Ito maliit na barko sa sakin. Arkilado. Oh, salamat po sa nagpaladar. $5. Salamat. Nagpakulay. Si Grace Suzuki, salamat po. Salamat. Kuya, ingat kayo, sabi ni Lynn Ayug. Cynthia Risola, mega love shoutout po. Ayan. Imelda Kasaki, mega love shoutout. And Kelly Estrella Mena, Noemi Togadi. Yan, shoutout po, shoutout. Cynthia Risula. May nagpadala ng $5. Salamat. Lena Gigara. Ang inintay pa namin yung yung driver ng Lancia. Opo, gawa na po yung yung bahay ni Tata Eduardo. Abangan niyo po bukas kasi doon kami matutulog. Mangingisda po kami. And Samar Girl in New York City. Mega love shoutout. Jennifer Eileen Manarang. Yan, shoutout po, shoutout. Vilma Marites. Shoutout po. Jennifer Estordivan. Yan, salamat. Estrella Torado. Lenny Gira. Ayan. Pag nawala na po yung live, ibig sabihin wala na pong signal. Pagpunta namin ng dagat. Ayan, papakita ko sa inyo yung daan namin. Yung malaking bangka po, pumutayang Sumauy. Ito po, Bamban to. Si Banban. Ayan. Malit yung dala namin. Galit si Nini. Ayan, sa 27 million viewers, mega love shoutout. Ingat kalagi, kalingap kalampitos. Mercy Bacares, mega love shoutout. Hello, watching from Toronto. Lisa Eileen Langle. Yan. Lisa Atkinson, Rosie Apuyan, Elena Eris Villarin Sumaya. Yan yung pakpakan. Ano pakpakan? Pakpakan.
Oh, J Brad TV. Mega love shout out. Si J. Brad. Ayun, kasama ko si ano. J. Brad. Abangan nyo po yung latest update kay Tata Eduardo. Kasi nung nakaraan mga kalingap, may napagsabi po na jackpot. Ikaw yung nagsabi na? Hindi po kuya. Jackpot talaga yung ano. Naka ano po, 8,000. Ito po yung kamag-anak ni Tata Eduardo. 8,000 Pinsan. plus po. 6,000 yung kita nila. 8,000 po. Grabe no. Isang ano lang yun. Punong-puno po yung bangka. Puno-puno talaga. Ayos. Lalaki ng isda. Nandun po yung Rosebo, may resibo. May resibo. No, no. May binabagsakan sila. No, no. Hindi ka sumama. Wala sagap. Hindi. Ayun, may nagpadala ulit. Si ano, palipad. Si Imelda Kansaki. Salamat po sa pakulay. Yan. Meron na tayong $10. Wala si Sagap at Jbrad TV. Hindi po sila sumama kasi may pupuntahan daw sila ngayon. Si Jbrad TV at saka si Sagap TV. Kasi ang ano, masipag na sila ngayon. Pumupunta na sila ng bundok. Ayan. Bundok na ano, tralala. Bundok ng tulala. Tralala. Ayan. Shoutout sa iyo, Sagap TV. Kung nanonood ka man. Tsaka kay Jbrad TV. Ayan. Ayan. Pero dito ng Ito yung aming ano, driver. Bumili ng ano, ng payong. bumili ng langka. Ay, payong pala. Lantoy. Ayan. May lakad sila, Jbrad TV, kaya hindi sumama. Kasama ko nga lang si Kabayaw. Doon kami matutulog sa bahay mismo na pinagawa natin kay Tata Eduardo. Alright. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na panonood. Jennifer Store Divon. Ayan. Ay, at sana Sana tuloy-tuloy na ang pag-asenso ni Tata Eduardo. Opo, tuloy-tuloy na kasi lagi na po siyang nakaka-jackpot. Ayan. Ito po yung pinsan ni Tata Eduardo. Ayan. Wala ka niyo. O, tulak daw, tulak. Di bali tulak, wag lang hatak. Ingat kayo, sabi ni Cynthia Napolitano. Lin Ayug, ay salamat po. Si Imelda Kansaki, salamat po sa palipad. Ayan. Shout out kay my son Joey, his birthday. Happy birthday Joey from Lisa at Kenson. Ayan, palis na po kami. Ayan, no. Inday Kelly, mega love shout out. Ingat sa biyahe, sabi ni Jbrad TV. Imelda Kansaki, ingat kayo, Olympus. God this always give safe. Yan, may mara-reported to mil views. Ayan, alis na po kami. Pag wala na po tong signal, ibig sabihin, wala nang signal talaga. Ayan. Ayan mga kalingap. Oh, para ako Santa Claus dito. Nagurti. Santa Claus. Ayan, Santa Claus tayo ni Tata Eduardo. Ayan. Ayan, mga kalingap, salamat. Ayan. Ingat kayo kalampitos, God please always keep safe. Imelda Kansaki. Ayan. Ingat. Ikaw, kumusta kita dun sa ano? Dun sa sili, Librad. Miss ka na ng sili. Antimonoy. Ayan, Aurea Tumalion. Ay, Tumaliuan. Hirap mag pangalan mo. Ayan, Santa Claus po tayo natatawag kasi malapit na po. Bago magpasko, talagang pupunta natin sa Tata Eduardo. At salamat, maraming salamat sa nag-sponsor na si Janet Salazar Orero. Paki-subscribe po yung kanyang channel. Yan, nag-sponsor kay Tata Eduardo na yun, padala namin bigas. Yan. Tsaka yung isang sumuko ng dugo, pupuntahan po na natin kasi may ayuda din para sa kanya, may nagpadala rin po. Abangan niyo po. Yung, kasi bukas na po tayo makapag-upload mga kalingap. And andar na po kami. Ayan, kwentuhan muna tayo. Ayan, pakita ko sa inyo yung dagat na aming dadaanan. Yan, 49. Ayan po mga kalingap. Hindi na tayo kasi malakas na yung ano. Salamat po, Virgil Action. Tanda, sorry. Florida, USA.
kay Tatay Eduardo, ilang minutes tayo sa dagat, Brad? Ano po? Ano kami, mga almost 2 hours yung biyahe po namin papunta sa isla. Ako, sobrang layo ng lugar ni Tatay Eduardo. Magbababad kami sa dagat. Salamat po, Virgil Lacson. Lika, salamat. Connie Sanchez, mega love shout out. Ako, pakita na lang dito. Hindi mo napansin? Ano ka nabinot ka kaya? Makapirit mo sa pala. Mga kalingap, lumubog yung bangka, nagkaberya kami. Nako, Nagbiri kayo baga. hindi mo napansin? Tinamaan po yung bangka, mga kalingap. Buti hindi kami na ano. Kahit pala dito mga kabayo sa dagat. Nako, Noy! Paano yan? Ako pati naka-live ako, hindi ko napansin. Nagbalagbag kaya sinda. Nag-overtake kasi. Nag-ano Ayan. pati yung ano ninda. May bata. Nako, buti na lang. Nako po. Bigla kasi nag-cut, Nag-ano kaya sinda nag-inot, nagbiri. hindi nag-signal light. Yung mga kabayo kahit pala dito Nako. sa dagat may aksidente. Papunta pa lang kami na ano. Kaya di na po kayo kami nagbiri. Hindi nga nagsibot luway mabaka ko tao pasirin di ko di. Garangar ka Kanina kaya mangin ano ay. Paano yan? Nagadan kaya. Managilita mo na po duman. Buta, ay, yung makina oh. Hindi mo man pati aram. Hindi ko man pati ano yung maray. Nako. Nabangga namin. Nabangga po yung ano. Ano kaya? Nagbigla kaya kasi sila ng ano eh. Nagcutting. Biglang Kumat. Kumat siya pero hindi na siya nagdiretso. nag-ano pa kasi, nagbiri. Tumigil na. Ano yung namatay ba yung makina nyo kanina? Namatay yung makina nyo? Nagadan? Ba't nag-cut kayo? Naalangan. Hindi mo napansin kuya kanina? Ano man pati ako, di ko man na. Hindi kasi mabilis to. Ha? Mabilis kasi ma-overtake talaga. Nako. Kaso baka Nag-cut eh. baka nagminor ka kanina. Hindi ko pati napansin. Hindi ko man pati na ano. Pero man pati akong may karta. Hindi mo napansin ha? Eh, Nako. Paano yan gagawin dyan? kailing. Siyempre na kailing sa pasirin doon sa luwar. Nagbalagbag kaya sila. Nako. Lubog po mga kalingap. Kaya nang inuta pa araw ka no. Kaskasan po kaya kamo. Tapalat-walat pa ako tapan. Ba't ka nag-cut? Kaya nabangga Kamu po mga kabayo. laman sa mga ano kapit parang pa naan. Hala. Nabangga po na. Yung ano yung ano yung papa ano yan overhaul? No? Yung makina niyo overhaul yan. Paano yan? Pagilid. Ha? Ngayon lang ako nakakita ang nagbanggaan. Ano kayo nag-overheat? Ayun na. Ang lawak ng daan, nagbanggaan pa. Dito mga kabayo talaga. Buti hindi. Live ka? Oh, live. Maraming nagana. Naku po. Kulang ano. O nga po, may mga kasama pati kami bata. Oh. Mata dito mong pati na ayun. Hindi magpati na. Ano yung hilahin mo kuya? Hilang pag Ano po, hilahin po yan. Pagilid. Bigla kaya nagbiri. Nakita yun na. Saan mo yun? Hindi ko pati na. Hindi ko kala ko ano, nakita ni kuya kasi Eh, kasi di ko manailinganin. Malangasin ka nag-overtake. Malanganin. Hindi, nakita ko talaga bigla yun. po kasi parang ganyan. Mabilis. hindi mo rin napansin te? Hindi mo rin napansin. Mabilis. Papunta na sa Ay kasi oh, Mabilis talaga siya kasi ang problema parang nagminor. minor kaya eh. oo nga eh.
Nagkat eh. Yan po hinila. Naku. Balitang balita. Dalawang eroplano nagbanggaan. Naku po. Ay naku. Ito po, hinihila na po, tinatabangan na. Tinutulungan na mga kalingap. Buti na kung napasala tayong lulubog dyan, sigurado. No? Wala man butas, no? Daplis lang sana, daplis. Kaso apo nakuha na ng nakuha na. Kasi nag-cut siya eh. Alam niyo may pararating na nag-cut. Tapos ang mali pa, nag-cut siya, itinigil niya pa yung makina. Hindi, nag-minor siya. Nag-minor? Oo. Dapat dumiretso na siya. Oo, dumiretso. Nag-overtake nga sa atin, ang bilis. Kaso ang problema, nag-minor pa siya. Ayun nga, umubortik eh, no? Oo. Umubortik sa amin mga kalinga. Ito si Kuya, oh. Mababaw na pala dyan. Ano po biglaan? Hindi makakaiwas yung yung kasi biglang nag-cut eh. Pero nakita mo natin, malayo pa lang nakita mo. Kaso ayaw. Oo nga. Napag-overtake niya, nag-stop siya. Imbes na dumiretso, nag-stop pa, pinatay pa yung makina. Yun, naghintay siya na salpukin siya. Oo nga po, buti pa hindi nakakalayo. Ngayon lang to nangyari tong na to. Banggaan sa banggaan ng pares bangka. Kahit dito pala sa dagat talaga. Ako, mga aksidente talaga. Umubertik kaya? Ayan po, hinila na yung paggilid. Hindi pa bakal kang kurutuhan, yung pang site 200. Ha? Pera mo na ako. Oo. Nag-inot kaya ka mo kuya, tapos bigla siko. Bigla ka mo paano dapat ka mo nag-iret. Di man pwede kami kayo magbayad. Di nga ni ko ta umatawpan, kundi man May- pa mga pangasay tinindo. Di ko na kami kan kuya mabayad, tapos matalo kayo pang asay tigaan. Ano to, yung pumapatik ka banggayan. Sala kayo ng lupan no. Bis na magdiretso, tumigil pa. May ano ba tayo? May kailing kami. May video kami kayo, may video kami. Kamu baga nauli ko ta. Nag-cut kayo eh. Lawak-lawak ng dagat, nag-cut. Ano ba yan? Naku naman. Akala ko diretso nagpala. So, Parang nga sinadya yung marami nakakita o para doon sinadya yung pag-arang eh. Paskasan kaya sa iba yung paskasan. Nasa tao kami. Kakilala mo yun kayo? Magkakilala kayo? meron lang makina. Hindi mo kilala yan? Tapos, Taga saan yan? Yan, papalitan. Ano mangyari? Maabala tayo niyan. tapos krudo kasi napasukan yung makina ng makina. Isang trahedya. Ay kasi hindi ka naman yung ano. Naku. Ito, kita pag nireplay tong video na to, kitang-kita na nag-cut sila eh. Di pa kita, ito na video mo, bagano boss? Oo, biglang humarang eh. Nagtatango, bakit biglang humarang? Ang lawak ng Ayun, lawak ko. Oo. Umovertake sila, biglang nag-cut. Anong ibig sabihin nun? Tripan kayo ng Di ba? pakabot ng oras na bilog din para nila pala yung oras sa ano. Kitang-kita sa replay, pag ni-replay tong video. Bakit kailangan maghumarang? Alam na mabilis yung Na-video mo kanina? Ay, hindi ka na-video kanina. Nabigla nga ako kasi sabi niya, Ah. tigil daw. Ito na lang replay, oh. Mahina yung preno. Yan, sabi ko ba, sabi ko ba Oo. Ano yung butas? Nabutas? Hindi, na ano yung hulihan. Overhaul yung makina niyan.
Maraming ano tam anong motoran dahil na ano. Kita naman sa live yung Nagadan kaya sila biglang gadan. Oo nga eh. Ano. Ang bilis ng takbo ng ano, bakit hindi ko alam bakit siya nag-overtake tapos biglang pag-overtake nag-cut. 'Di ba? Tapos nag-minor. Nag-minor pa. Hindi na umalis. Hindi nga Pasiko. mahirap kasi dito, wala signal light. Ang lapad ng dagat magkakat. Ayun o, yung 78 ano natin no. Nako. Ay shout out Lalin Matias. Elena Iris Villarin Sumaya. Ayun. Sinadya nila i-cut yung ano. Nako. Nako po. Nahina na po yung signal. Pag-usapan lang daw yung pag-usapan, sabi ng ating ano. Ayun na po yung bangka. Oh. Ano mangyayari dyan? Ano usapan nyo? Para ni Raday ka ano pang ano hindi pang bigla pang siko. Hindi, ang nag-overtake talaga sinda. Overtake. Pag overtake sinda, nag-minor sinda. Nabidyo ko sila eh. Tapos bigla nag-cut. Ano? Itritan kayo patalaga nila ikan kanina. Bakit nagtataka ko? Bakit nag-cut? Saan sila pupunta? Ulit ko sa kanila ko. Wala man pupuntan dito. Eh, bakit pa ganun? Di ba? Apo, tumawag po yung ano. Wag yan. Ano daw? Ipagpabukas nyo na lakad nyo kalampitos. Ayup, ang palagay mo. Wala na din nagsibali, di ba? Oo nga eh. Ayun na po yung lumubog. No? Ano na lang tao. Buti, baka tagas. Baka tagas China yan. May na po signal. Ayan, may galap shoutout G sa Bicolana. Nag-right turn. Nag-right turn po sa dagat. Nag-cut eh. Ayan, nabasa tuloy. Bigla kaya siko. Wala ko tama ng ano. Ang mangyayari dyan, mabili ka lang na Pioxy. Hindi naman po nalabot ko siya. Oo nga po eh. Ha? Nalabot. Ano? Hindi naman po nalabot. Naputas. Oo, kasalanan na nila yan. Bakit nagpabangga sila? Mahirap pala palisin siya. Nako. Nasira ba yung katig? Wala man po nasira dito sa ano namin. Wala man. Ayan, tumulong na po sa pag-ano. Kung ano magbabad sa dagat. Dapat may traffic light. Dapat daw may traffic light, kuya. Kuya! Mailihin Mapula Fernando. Ang nangyari, ano G, sabi ko lang na yun, Para ba siguro mga ano? banggaan sa dagat. Para ba kapin dito nila, kuya? Para ba? Para ba kapin dito nila? Para ba kuya kapin dito nila? Yung para ba ata yan? Nag-overtake eh. Lapat ng dagat nag-overtake. Anong meaning? Anong ibig sabihin? Yan. Oh, yung gasolina ang natira oh. Nailigtas siya. Ayun yung nagsalita kanina. Malalim may iniisip. Ayan pa wala na ano lang yung makina. Butas yung bangka nila, butas. Wala mo na butas ano. Walang sauri ay kasi na ano. Yung pagbangga. Mura lang may kahoy. Ano?
Maluyaw kayo, ano, kagagaling po yan, Timon. Wala, hindi mo nasimulaan. Maluyaw kagagaling, Timon. Pa-share na lang po para ano. Maambon lang dito bro, Rabason. Dala mo ba yung breath mo bro? Ayan, si Ayan, Lolita Rabason. Cortis. Big love shoutout sa'yo, Rabason. Walang coast guard, wala pong coast guard dito. Kung may coast guard sana, ano yun eh. Paparas-paras. Ibig sabihin daw, huwag na tayo tumuloy. Ano palagay mo? Tutuloy pa tayo? Ikaw. Ano kaya? Bukas na lang. Hmm? Bukas. Ano? May ano kasi yun eh. Hindi na po kami tutuloy. Bukas na lang tayo. Kasi ano yung Cygnus yan eh. Cygnus. Pero itong ano sa inyo na muna. Iwan ko muna sa inyo to. Sige po kayo. Ano? Yan, iwan po na muna naman to. Di na muna po kami tutuloy. Ano to, babala to, babala. Baka Kasi, wag na muna, wag na muna. Balik na po kami ngayon sa aming pinanggalingan kung saan man kami nanggaling. Big love shoutout, Rabason. Ayan. Big love shoutout, Rabason TV. Ayan po, babalik. Santa Claus. Babalik na po kami sa aming pinanggalingan na yun. Ayan, salamat sa mga paalala nyo. Talagang Cygnus po yan daw. Yan. Wag muna kayo tumuli, kayo masamang pangitain yan. Ayan, Kabayaw Emiliso, sabi ni Rabusuan. Maylin, Mapula, Fernando. Masuki, hindi na kayo. Opo, hindi na kami tutuloy. Kasi nung mga nakaraang taon, nangyari din sa akin to yung ayan. Yung nakaraang taon, yung nabubuhay pa yung tatay ko. Ganyan, tumuloy pa rin ako. Pagbalik ko yun. Kaya ngayon, hindi na matutuloy kasi talagang ano eh, hindi basta-basta eh. Nakita ko yung isang bangka, nagtaka ako bakit nakabalagbag yung isang bangka. Maya maya nakita ko na pumasok na yung katig niya doon sa isang bangka. Nagulat ko. Yan, o nga po eh. Ito po yung... Ha? Hindi dyan naman eh, para hindi naman. Kasi tuloy naman kami bukas. Ano? Hintayin nyo ako, kami. Buti na lang nasa malapit. Tapos iwan nyo na rin itong gamit, ano? Hindi po kayo dali. Bala na yan. Yung grocery tsaka yung dalawat kalating sakong bigas. Ayan, para kay Tatay Eduardo. Tsaka yun doon sa ano, yung sumusuka ng dugo. Ayan, bibigyan po natin ng ano. Nakita mo yan? Anong balita doon sa sumusuka ng dugo? Okay na? Nakapagpagamot to siya? Wala man siyang TV? Ano po, meron po ata. Ah, Pero ano, may gamot na po ata. bigyan ko na lang radyo. TV na lang. Report nyo sa barangay, buti at hindi natuloy yung lumubog yung bangka at hindi gaanong malalim. O nga po, hindi gaanong malalim dito. Lawak-lawak, oo. Anong nangyari? Yan, shoutout po. Bless Sunday, hindi na pa kami tutuloy, bukas na lang. Anong usapan nila? Ngayon po nag-uusap yung dalawang panig. Anong... Rapid tulpo muna yan. Ito po kami ngayon sa lugar ng Tambaan kung saan ay may nagbanggaan na dalawang bangka at ang isang bangka po ay umovertake at pagtapos sa dulo ay biglang bumalagbag. Ano ang nangyari at anong ibig sabihin niya at bigla siyang bumalagbag? Imbis na tumuloy, tumigil pa. Hindi sana nahagip. Ayan. Ito po ngayon sa Radyo Patrol, Kamaus Radyo. Masay ka kaya. Jan 27. Ayan, yung taga Metrobank daw tapat ng dait. Ayan, may galap shoutout sa'yo. Namatay makina bro. Namatay? Bakit umovertake nga? Yes, sabi ko lang na Miguel of shoutout. Ayan, Jennifer is Tordivant. Hirap. Yan ba? Linayog yan. May tibit yun kuya, pag sumuka ng dugo dapat nakahiwalay sa pamilya niya. Ikaw kuya, mag-ingat ka din palagi magmas sa mga pinupuntahan. Salamat po, salamat Linayog sa paalala. Ayan.
Kuya Bason TV, good morning. Sabi ni GC Bicolana, Jan 2007. Good morning. Tinama. No charge. Why? Bakit iniwan mo si Inday? Oo nga, ingat kayo dyan. Basta magbiyahe talaga, mag-pray muna. Lalo na dyan sa gitna ng dagat. Oo nga po. Yun na nga po ang gagawin namin. Lalin Matias. Ayan. Lalin Matias. Kuya Bason, wrong spell ng name ko. Lalin po. Hindi. Lalin. Correction. Ayan po, nag-uusap na yung dalawang panig kung ano yung for safety videos, pakireport nyo sa kinaukulan na grand red light. Okay na po, dito pa lang inayos na yung problema kung ano yung pag-usap nila. Pero kung agrabyado pa yung pangka namin, talagang report yan, mga ganyan. Ay, si Rhea Olarte, ingat kayo, sabi niya, bukas kayo, abangan ko ulit, balik nyo dyan sa karagatan. Sige po, sige, salamat. Maraming salamat. Maraming salamat sa patuloy na pag-antabay sa aking mga vlogs. Lawi ng Cagayan vlog, binalikan ko yung pangyayari, biglang lumiko yung isa. Wala naman preno ang sinasakyan nyo. Wala man talagang preno. Hindi man pwede tumigil kasi walang preno. Naku, walang brake. Kasi ang pinaka-brake dito, yung papatayin mo lang talaga yung makina. Talagang dire-diretso po yung mga kalingap. Nagtataka ko, bakit nga nag-cut? Ayan, puro cut ano? Walang dogs. Ngek. Aurea Tumalion, yan, may papuso si Aurea Tumalion, ayan. Tikitan yan, tikitan. Repeat ticket. Wala dito ticket. Walang panikit. Ayan. Kaya nga buti kong tricycle. Wala pong prenong ano. Hindi, iwasan man, hindi na kaya. Palagyan mo kasi ng preno. Katig yung ano, no? Katig yung bumangga sa atin. No? Kahit patayin mo makina, tatamaan pa din yung kasi nakaharang siya. Tama. Palagi mo. paano daw? Bukas na tayo tutuloy, boss? Signos yan. Oo, sa inyo na muna to. Iwan ko ano. Oo. Signos yan, boss. Ibig sabihin, huwag tayo tumuli pag nangyaring ganyan. Ano? May mga kasama pati tayong bata, oh. Opo, 2 oras yung ano, babad sa dagat. 2 oras. Kung hindi na sana nag-overtake, hindi mangyayari yan. Saga na lang. Ano yung mahilig sa racing? Mahilig daw sa racing. Anong napag-usapan nyo, kuya? Kasama niya. Ha? Hindi man natin kasi dire-diretso tayo eh. Yan, pati kami naabala. Atras na. Bukas na lang tayo, kuya. Kuya, kayo naman ang bara dito na. Binigay ko na yung ano, yung pang-arkilas kaya na. Agahan na lang natin bukas. Ngayon po pupunta na lang po kami ngayon kay ano, kay Larissa. Ayan, diretso po kami kay Larissa. Bibilan po namin ng Durabox. Tapos konting grocery at saka bigas kay Larissa. Ayan, abangan niyo po yung video niya mamaya. So itong ano? Yung iba yung galaw ng panahon ngayon. Ano? Ano kaya? Habagat? Huwag na tayo tumuloy. O biglang kanina baga walang habagat, ano? Oh. Pangitain din yan. Huwag mo na gamitin yung pangit yan. Pangitain. Hindi pangit. Pangitain. Ayan, biglang sulpot man kaya. Ayan. Biglang sulpot. Mahangin po, mahangin na dito. Mahangin. May habagat po talagang din talaga kami tutuloy. Maraming Ito patik. po, iwan ko muna po sa kanila tong mga bigas yan. Pupunta kay Tatay Gordo. Bigla ang supot. Sulpot. Dalawang beses sa kami na. Kuya Kalampitos, wag na po kayo tumuloy. Pagpaliban nyo na lang muna. Mahirap na may kasama kayo na bata. Ingat po kayo. Sabi ni Lalin Matya. Salamat po.
Ingat sa pangalakad nyo, sabi ni Alfredo Agustin. Opo, ito si Kuya Alfredo yung unang nagsabi na wag na kami tumuloy. Mm. Hindi na andar yung makina na. Hindi na pwede boss. Eh, wag mo na paandarin kasi malalong masisira. Tukan ng tubig. Oo nga eh. Sira na. Tumangan sa Buti ko ang tubig ay gasolina, ano? Gasolina tubig. Babakal na lang siya bago. Hindi mo talaga napansin yung nakabalagbag? Kasi dire-diretso tayo, no? Hindi, nag-protect talaga siya. Umubertik, nag-cut. Alam mo yung dito, nakita mo, di ba? Papa guys, Noy. Di ba nakita mo, umubertik sila? Oo. Pagdating sa dulo, pumalagbag. Tapos ang masama, nagpatay pa ng makina. May nakita ka boss, ano? Oh. Binidyo ka. Go, go. Oh, may video dito. Diba sa mga sa amin? Pag ano, tapos ng live. Tapos mahaba to. Saan yung bahay niya? Punta natin. Hindi nga boss. Para palitan natin. Hindi yung makita ba? Oo. Ayan. Balik na po kami mga kalingap. Babalikan muli mga araw at sandali. Copyright. Ayan po yung bangka oh. Kanina po yung nakalubog yan. Ngayon po nakalutaw na. Ayan. 120. Oo nga, biglang pinatay eh. Anong lang kasi siya lagi mo sa bago? Bugad pa lang. Anong lang ano yun? Eh po, inabangga namin kanina. Ang daming dadanas eh. Ayan o. Sana naman may mag-donate ng life jacket para sa pamilya. Kanina pong pamilya, Elena Aries Villarin Sumaya. Lawin ng Cagayan vlog. Okay lang sana kung di niya pinatay yung makina. Tama po, tama. Pinatay kasi po yung makina. Opo, biglang sumamang panahon, no? Biglang lumakas yung... O, ganyan kabilis yung overtake ko. Ayan. Hilinga daw. Biglang nagpalagbag. Hilinga daw. Ganyan kabilis ang overtake kanina. Malakas pati yung ito. Aantayin namin yan. Malay mo mag-viral. Alin daw? Ano? Magba-viral daw. Na-video mo ba? Pagpangga na video mo. Hindi ko nga na video. Yung pagtigil ng cellphone ko, saka na. Bakit? Ganun sana katulins. Viral sana talaga yan. Talo talaga bangka niyo, kuya. Ba talo? Patalo. Ayan, pabalik na po kami ng Tinambak. Alin daw on the record? Palitan ko na lang to ng thumbnail. Panggaan sa dagat. Sa LTO. Kasangga Mix TV. JR Hobby. Mega love shoutout sa inyo, Estrella Torado. Yung bangka ng kabila ang talo. Di ba? Kuryente dapat may life jacket. Kaya, Na-video mo ba yan kanina? Oo. Sampay lang kita no dyan sa motor. Ha? Sampay lang. Oo. Ano bang sabi nung ano? Humingi ng ano? Oo. Bayad? Bayad. Oo. Baka yun ang plano lang talaga niya. Kaya. Baka nga. Yung plano niya.
Oo nga eh, hindi naman natin kasalanan eh. Bigla siya nag-cut. Ayun mga kalingap, humingi daw po ng bayad yung ano, yung nabangga. Dyan official, mega love shoutout. Walang red light, walang signal light, walang preno. Sincha naputa ha? Napolitano, napulutan. Buti wala si Bebang. Ay, kung nandito si Bebang, Diyos ko sabi niya. Lubog yan. Ayan po. Yeah. Lutang na po siya ngayon, lutang na. Oo nga eh, naghihingi daw po ng bayad. O sana may mag-sponsor na jacket, life jacket. Yun nga. Yun ang pinagtataka ko, ang bilis nila nag-overtake. Pagdating sa dulo, nag-cut sila. Pinatay pa yung makina. Ano ibig sabihin po nun? Oo nga po eh. Ayan. Mag-ano na lang sila, mag-file na lang sila ng ano. Para pakita natin tong ebidensya. Ayon sa ating pagsisiyasat, nakunan po natin ng video ang pangyayari. Ang nangyari po, umovertake ang bangka na walang ano-ano ay pagdating sa dulo ay pinatay niya ang bangka. Pinatay niya ang makina ng bangka at biglang tumigil. Kaya tinamaan ng aming bangka. Ayon sa pagsisiyasat, gas abel gas nanggugulat dito sa dagat. Gusto ko siguro mag-vlog sila. Yun, ito sila. Ha? Ay, nabidyo mo? Hindi ko na nakapahan. Nabidyo ko lang dito sila. Ayun na. Kumbaga nabangga na. Ayan. Ayan. Ang nakuha nating ebidensya. Nakalutang na po ang bangka. Yun nga lang. Basang-basa ang makina ng kanilang bangka. Soko. Naku po. Para na lang kaming nag-vlog nito. Magharap kayo sa barangay kung ipilit niyang maningil ang bayad. May video naman, sabi ni Tess Concepcion. Elena Iris Villarin sumaya, thanks naman sa nagkat instrumento siya. Sa bagay, para hindi na kami tumuloy sa aming pupuntahan. Ano, punta na lang daw tayo sa barangay para makita tong video. Nakita talaga dyan? Ha? Nakita? Gas abel gas, nagsasadula, naguulat dito sa dagat. Morning Kalabis, God bless, watching from Singapore. Leia Olga Estrella Torrado. Yung video kabaya malay ang kuha kaya hindi mo niya nakunan. Hindi mo nakunan? Wala yun. Yung pagbangga. Sino sabi? Wala pong gas-gas ang bangka, pero may gas-gas, abel gas. May gas. May gas-gas po, may gas-gas. Abel gas. Pero kaya naman patapalan nyo ng epoxy. May tiban. Apo, isi-save natin to. Good morning Maria Paz Okoshi. Yan, kagising mo lang po ba? Kasangamix TV. Hindi ko na video yan eh. Putik sayang. Opo, dapat may save to. Ayan. Naku, malulubot na tayo. 26%, kaya pa. Ang ebidensya. Abot na sana kita. Ang ebidensya, ando na sana kami sa aming pupuntahan. Kung hindi nag-cut ang bangka na yan. Naku po, ang tuloy ng takbo, bigla kaming naobertikan. Pagdating sa dulo, bigla siyang bumalagbag. At ang masama pa doon, pinatay niya pa ang makina. Yan ang pangyayari. Ako po, si Detective Mori. Yan. Kailangan niya ng license to operate para alam ang ginagawa niya at para walang banggaan sa malawak na karagatan. Nantala tuloy kayo sa inyong paroroonan. Maraming salamat, Adelina Bernal, Rose de Gula. Mapagpalang Sunday morning, always keep inside. Kitang kita sa video, sabi ni
ni Joy Mingo at ni Joyda Nagasawa. Hindi po ako nagasawa magpasalamat sa inyo. Good morning Kalingap Kalpitos, Michelle Rabara. Nakita na sila talaga may kasalanan. Pagdating nila sa unahan, bigla silang huminto. Huwag kayo magbayad kasi sila may kasalanan. Yan, kita nyo sa video. Tama po. Ayan, Janet Salazar Orero. Ayan. Ito na po yung ano, yung dadalhin sana namin kila yung sponsor mo, punta kila Tatay Eduardo. Kaso yan, antala ang aming lakad. Headline. Nagas po yung bangka kaya namatay yung makina. Hindi po yung bangka yata nagas, yung tao. Shoutout sa mga taga-Tamban, mga pinsan ko dyan. Salvacion Arcila. Ayan. Ayan. Andito kami sa ano. Ayun, lawak-lawak. Bakit bumalagbak? Gas Abel Gas nanggugulat dito sa dagat. Salamat Janet Salazar Orero. Ano po, babalik po kami, bukas na lang po kami tutuloy kay Tatay Eduardo. Hindi na lang ibang name sabihin mo. Bakit nang banggaan wala naman traffic? Baka naman nagpera lang. May ba kami? Iba na kami kuya para may link ng video kuya. Ha? Para baka tingnan po yung video. Live to eh. Sige. Mapunta po kami doon sa barangay. May ba kami? Ay ba danoy? Nasa barangay, punta sa barangay. Hindi po hindi nakasaba sa Pag hindi nagkasundo, punta na lang barangay. Ayun, pupunta po kami doon sa ano. Sa may resort. Iyo. Ay, muntik na. Okay lang yan. Sige na, natural na Oo. Muntik maputol. Ay, buli. Kain na, legit din. Talagang ano, nag-cut sila. Ang lawak-lawak ng dagat, nabangga. Ha? Naka-live, may video doon. Para ano. Yan, aral. Ang lawak baga. Ay, may nagbabanggaan talaga dyan? Mayo, wampokon. Aral. Eh, ba talaga nagbabangga, Pirmi? Ngayon lang nangyari. Pirmi dyan? Ha? Sana? Dyan sa may ano? Pero may dyan, lagi may banggaan. Ay, di sa talakaan. Lagi daw po may banggaan doon. Baka iniisip ko nga eh. Ayan, pupunta po kami dun sa ano, sa bahay nung nabangga na bangka. Tatalon ba tayo dito? Tumalong ka? Nagtagbong. Malalim kung tatalon tayo dito. Ayan. Walang ano. Ay, ito. Buti may Aki. Mabuti si Aki. Hindi kayo lumubog to? Ay, baba tayo. Salamat. Ito si Aki. Sige, ano, Sis Janet Salazar, may sponsor ka ng boat race. Yan. Punta po kami doon sa bahay nung ano. Ayun na po, nag-uusap-usap sila. Ano boss? Ha? Nagbanggaan, bangka. Saan? Doon sa ano, Saan? sa dagat. Ba't may papatantan ka dyan? Kasari nagbanggaan. Napulot ko lang yan. Talaga. Sana hindi ko po tayong Tiboy Lado. Papatantan. Kami Ayan. mo si Tiboy Lado. Kamu po ang nakasakay. Si Boy Ido. Ako si Boy Ido. Sino nagbanggaan? Ha? Sino nagbanggaan?
Si ano nga, Nasaan na? si motor ni Kap ni Angkole, tapos Oh, wala kasing traffic light, walang signal light. Di mo kaating bugtakan dyan. Walang preno ano. Ayo, wala naman ano dyan eh. Dapat may preno yung anong bangka. preno. Oo. Pero malawak naman dagat, paano nagbanggaan? Oo nga. eh, saan nga nang may sa... Dapat may preno yung bangka. Ay, buli. Ay, Oo. nag-overtake daas, Kapgo. Nag-overtake. Pag overtake siya, nagbalagbag. Oh, Ayun. nagpalagbag na ni. Ah, sige po. Tapos napunod. Punta muna kami doon. Sige po, di akong po Ah. yan. Ayun. Malayo yung ano. Opo, video-video lang. Kayo po yung aming ano. Kayo po yung aming saksi. Malulubat na po tayo mga kalingap. Ay, ito yung bahay nung ano. Ito yung bahay nung nabangga. Anong pinag-usapan? Wala man. Ang magkabilang panig. Ayan. Sa inyo naman ang binigay ko, tapos bukas hintayin nyo ako na Gnus. Ewan, magkakilala mo pala. Muntik ng babangga na eh. Oh, taga-Bangga, nagbanggaan na. Nagbangga na. Ayan, okay na po. Pabalik na po kami ng ano, ng aming pinanggalingan. Hindi na kami tutuloy kay Tatay Do. Para ano. Okay na po, hindi na kailangan pumunta ng sila na po yung nagpaliwanagan. Yan po may ido. Oh. Ayan po, balik na po kami ng oh, malalaglag po si Kabayaw. Nakaiba pa ko dyan sa picture boss. Ayan, ay, ikaw sa ano? Iba nakaiba ko dyan. Ay, Habo mo, habo. ay dahil, laban mo. Laban na yan. Ayan mga kalingap, medyo malulubot na tayo. Salamat, salamat. Mag-ulay-ulay sa rapo yan. Ayo. Aray. May barya ka boss? Ha? Wala eh. Sarak to. Ayan, uwi na po kami sa aming pinanggalingan. Ano, sino kumamakap? Kung saan man kami nanggaling. Iyatod mo muna kami. Tapos pagpapareda naman. Di ba? Pasarin na rin, ito baka mawala. Una sana isang car. Saray mo na. Ayan po, may regalo kami sana doon sa bata. Yung sumuka ng dugo. Ayan. Maraming salamat po sa mga nanood. Ayan, ng 114,000 million viewers. Ayan, maraming salamat Sis Janet Salazar Orero. Ayan na po yung ano, yung sponsor mo papunta bibigay kay Tatay Eduardo Pagod. Ayan. Ako magpapaalam muna po saglit sa inyo. At live sa hindi po nakaano ulitin na lang po yung live ko ano nangyari. Salamat po, maraming salamat. At shout out kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edas Vlogs. Ayan, at sa lahat ng kategory A, kategory B, at sa mga reactors po natin na mga members ng Kalingap. Maraming salamat po sa patuloy na Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking channel at sa aking mga activities. At suportahan niyo na po yung si Kabayaw. Ayan, ang ating laging kasama sa ating pagbablog dito sa
kadagatan, kabukiran, kahanginan. So, maraming salamat po sa nagantabay mula kanina hanggang ngayon. Hindi ako iniwan. Ayan, may isang oras po tayong live. Hingal. Opo, nakahingal. Ayan, oh. Maraming salamat po. At shoutout kayo Kuya July Punil. Ayan. Hanggang sa muli. Bye-bye. Salamat. Oh, dan subscribe daw sa'yo si ano.